Sa mga nagtatanong po kung paano ko pinapalaki yung coleus at kung paano ko siya tinatanim at kung anong paraan ko siya tinatanim. So ganito po yung ginagawa ko. Siyempre pipitasin ko yung itatanim galing sa puno. Ang ginagawa ko po ay tinatanggalan ko ng mga dahon. Katulad nito, tatanggalin po yung mga dahon. So ito po maraming dahon nito, fresh po to na kinuha ko dyan sa tanim ko na coleus. So fresh po siya. Dapat tatanggalin po yung ibang dahon. Ang purpose po nun para hindi siya mag-consume ng maraming tubig sa katawan niya. Since wala na po siyang ugat, so wala po siyang kakayahan mag-absorb ng water galing sa soil. Kaya dapat po tinatanggal yung ibang dahon. Hindi po kailangan lahat na dahon. Kasi madali naman po siyang mabuhay. Saka hindi po dapat masyadong mahaba yung tangkay. Dapat at least nakalubog siya ng 1.5 inch sa soil yung puno niya. Tapos yun na po yun, simula na po yun. Hindi po madaling mamatay ang coleus. Madali po siyang buhayin. Kaya nga lang po, ang gusto po nito ay tag-init, hindi po siya masyadong nagbo-bloom kapag tag-ulan. Katulad po nito, kapag tag-ulan po, ang dahon niya ay nagiging brown. Ang kulay po nito ay kulay pink. Kapag naulanan at palaging umuulan, tapos lagi siyang nababasa, nagkukulay brown po yung dahon niya. So, paminsan po parang itim na, parang hindi magandang tingnan. Pero pag oras po na tag-init, ay napakaganda po nito. So pinaka-the best po magtanim nito ng coleus sa buwan ng January, February. Kasi po yung madali rin po siyang mabuhay dahil medyo malamig yung buwan na yun sa atin dito sa Pilipinas. So pag March, mainit na. March, April, May. So gaganda po ng gaganda yung dahon niya. Katulad po nito, yung kulay green po ito kapag hindi naaarawan. Kapag naarawan po, nagiging yellow yung dahon niya. So gustong-gusto niya po yung sikat ng araw. Gusto niya yung tumatama sa kanya yung araw. So maganda nga rin po itong nilalagay sa paso para nagbo-bloom po siya ng napakaganda. So akala mo parang isipin mo pag nakita mo parang ano kayang halaman 'yon? Kasi parang napakaganda po ng tingnan ng kulay nito lalo pag summer. So ganun din po yung process. Tatanggalin po yung ibang dahon, yung mga banda sa puno, saka yung mga dahon-dahon dito sa baba kasi pwede rin po siya pagmula ng lamok. Pwede rin siya pagmula ng para mag-ugat siya. Uugat po siya sa kapag nakakatulong din po siya para mabuhay kaagad. So hindi po sensitive ang coleus na pangtanim. Basta sundin po yung process. Hindi po ako expert pero ganun po yung ginagawa ko. So tinatanggal ko yung ibang dahon para pag tinanim ko siya, madaling mabuhay. Hindi siya nalalanta dahil mayroon siyang naipon na tubig sa kanyang katawan. Dahil bago ko po siya itinatanim, ay ibinababad ko muna sa tubig. At least 1 hour, 30 minutes hanggang 1 oras. So, pero pwede naman po kahit magdamagan mo ibabad sa tubig, okay lang kasi hindi naman siya namamatay. Basta po mahalaga, may na-absorb siya na tubig. So, pinakadabis po magtanim ng coleus sa bandang hapon. Yung, halimbawa, mga alas 4 wala ng araw. So, napakaganda po magtanim ng coleus. Kasi po pag umaga nyo itinanim siya, ang tendency po dahil sa umaga, syempre sisikat yung araw. So, pag natama siya ng araw, malalanta po siya dahil wala pa naman po siyang ugat para mag-absorb ng water galing sa soil. Pero, mabubuhay pa rin po siya, hindi naman po siya mamamatay. So, ang kaibahan lang po, pag hapon mo itinanim, so hindi siya masyadong nalalanta. So, pwede rin po sa umagang itanim. Yun lang po ang tekniko sa pagtatanim po. So ganito rin po yung
Yung ibang coleus, ganun din po ang pagtatanim. Tinatanggal rin po yung ibang ah, dahon. So, kadalasan po kasi sa atin, kumukuha ng halaman, humihingi ng halaman, tapos ang gusto pa yung napakahaba para daw malaki na kaagad. Yung, halimbawa, pag ganun yung mga parang gusto talagang yung malaki na. So, mali po yung kapag nagtanim ka ng malaki, ang tendency po niya is malalanta lang. Dahil wala siyang ugat, ang mangyayari, matutuyo siya. So, dahil napakalaki ng katawan nung tinanim mo or mahaba na mahaba, so wala siyang ma-absorb niya lahat ng dahon niya, yung tubig na nandun sa katawan niya. So ang mangyayari po, malalanta. Kaya hindi po kailangan ng ah, malaking halaman or malaki yung katawan para magtanim ng coleus. So importante po, maganda po yung buhay niya. So wag po natin madali na lumaki, kasi mas magandang magtanim ng mas maliit kasi yun magandang lumaki. Katulad po nito, medyo mahaba na nga po ito pero okay lang naman. Medyo dapat at least mga 7 inch yung haba ng coleus. Hindi kailangan ng mahabang mahaba kasi nga po yung nalalanta. So katulad po nito, mayroon naman po na coleus na nakukuha sa sanga niya na may mga ugat na. So mas maganda po yung itanim. Once nag-ugat na po siya, so ready to plant ulit po siya sa another soil. Kaya mas maganda po yung kunin. Halimbawa, humingi kayo ng coleus, piliin nyo po yung may ugat na kasi mas madali po yung mabuhay. So kahit hindi natanggalin yung mga dahon niya, pero mas maganda pa rin tanggalin kasi hindi naman kailangan, dahil ang inaabangan natin yung mag-bloom siya, yung gumanda, lumaki at mag-bloom. So katulad nito, ready to plant na po siya kasi meron na siyang ugat. So ganun po. Ito kailangan pong tanggalin ng ibang dahon. Ito po yung natira doon sa coleus ko na naghingi. So konting-konti na lang po yung coleus ko na ganito, tapos pahit na pahit pa dahil naubos po sa kakapamigay ko. Pero ganun pa rin, nagtanim na rin ako ng coleus sa ibang lugar para sa likod pala, para ma-preserve ko yung lahi niya, so para hindi maubos. So ito ready to plant na rin po ito. So tandaan po natin na hindi kailangan ng pagtanim ng coleus, hindi ka agad malaki. So antayin po natin siya lumaki, kasi pag gusto mong malaki, kung hihingi ka ng coleus na malaking sanga, may tendency po siya na hindi mabuhay. Although hindi po siya mahirap buhayin kasi kahit anong soil, kahit anong lupain po nabubuhay siya. Kaya napakadali niya pong itanim. So ito okay lang po ito, mabubuhay po ito. Yung mga naman po, yung mga katawan, dahil nawala na po siyang dahon, pwede rin naman po siyang itanim ulit, magsasanga pa rin po ulit siya. Pero hindi ko pa po na-experience kasi yung kadalasan po tinatanim ko, mayroon dahon at least 2 dahon. Yun po. Ito masyadong mahaba pero okay din po siya kasi hindi naman po sensitive yung coleus kapag itinanim. So talagang mabubuhay at mabubuhay siya. Dahil tubig po yung laman ng niya, ng katawan. Parang po, yung kamote po. Alam niyo na po yung kamote. So parang ganun po yung life ng coleus. Kapag pinabayaan mo siya dyan sa lupa, uugat din po siya. Tatanim, so ready to plant na rin. Parang yung kamote, kapag itinapon mo, kahit mainit yung weather, tapos itinapon mo siya sa basurahan, mga ilang araw po, mga 3 araw, makita mo may mga ugat na. So ganun din po yung coleus. Kaya hindi po sensitive magtanim ito, napakadali po. So yun po, dahil bagong pitas siya, ibababad ko sa tubig at least 30 minutes, tapos itatanim ko po siya.
Yung mga nagtatanong po pala kung pwede yung indoor, kung maganda to sa indoor, hindi ko pa po nasusubukan kasi nga po summer plant ang coleus. So nagbo-bloom siya kapag tag-init. So kapag pinasok mo siya sa bahay, so yung I think na hindi siya masyadong gaganda yung kulay niya. Although tataba naman siya pero mas gusto niya po yung mainit. So dun niya pinapakita kung gaano kaganda yung dahon niya. Kaya mas maganda po yung nasa labas ng outdoor po siya, hindi po siya pang indoor. So kaya po pang tinawag itong summer plant dahil mas nagbo-bloom siya kapag summer. Mga ka-Promdi, ito na yung tinanim ko nung isang buwan, last 45 days. So, after 45 days, ito na siya ngayon. Hindi siya masyadong maganda, hindi yung dahon na ine-expect ko na maganda. Kasi tag-ulan dito ngayon sa aming probinsya. Pero mabilis siyang lumago. Malaki na kaagad siya, 45 days lang ito. So, yung dahon niya, hindi masyadong yung makulay kasi tag-ulan. Yung dating kulay parang orange na dahon. Ito siya ngayon, medyo brownish, saka maitim-itim siya ng konti. So yung iba naman, okay naman siya. Although talagang pag maulan, hindi masyadong nagbo-bloom yung mga coleus. Gusto talaga nila mainit. So katulad nito, maganda pa rin siyang tingnan. For 45 days, ito siya ngayon, maganda pa rin siya, pero mas maganda sana kung tag-init. So yun ang gusto kasi ng coleus, mainit. So ito naman yung ibang variety ng coleus na tinanom ko nung kasabayan nung pinopropagate ko siya dito. So maganda rin naman, medyo okay yung dahon niya, pero hindi talaga maganda pagtanim ng tag-ulan. So inuud din siya kapag medyo nababasa palagi. So yung mga uod tumatago sa dahon niya, tapos ginagawa siyang itlugan. Kaya ang nangyayari, nagiging ganito. Ayan. Tapos ito naman yung giant na coleus reed. So lumago siya ng maganda yung pagkatubo niya, although maliit siya, hindi katulad sa ibang coleus na tinanim ko na lumaki siya, pero ito naman dumami yung sanga niya. Pero talaga nung tinanim ko siya dito, medyo may mga sanga siya, pero hindi siya masyadong lumaki. Pero yung dahon niya maganda at pulang-pula. So yun ang kagandahan dito sa giant coleus. Kahit maulan, hindi siya masyadong affected ng palaging basa. Although yung mga dahon niya binabahayan din ng mga uod. So kasi tumatago sila doon pag umuulan. So ito naman yung neon. So hindi siya masyadong gumanda dahil yun nga, tag-ulan. Hindi niya gustong palaging nababasa yung dahon niya. So actually kapag medyo nainitan, mainit yung panahon, nagiging kulay yellow siya. Green and yellow yung kulay niya. So napakaganda niyang tingnan. Isa siya sa pinakamagandang coleus kapag pag summer. So pang summer plant talaga yung mga coleus. Kumpara sa ngayon tag-ulan, talagang hindi siya nagbo-bloom ng ganung kaganda yung na-expect ko na gaganda siya. Although umiinit-init naman ng konti, pero talagang halos araw-araw umuulan. Pero ang advantage ng maulan, madaling lumaki yung mga halaman. Ang problema yung kapag makulay siya, hindi siya effective sa mga ganitong halaman, yung parating na ulan. Kaya hindi siya masyadong magandang tingnan, pero once na uminit naman, so yung kulay niya magiging maganda naman siya, so magbo-bloom siya. Kasi ito naman yung purple na dati, yung parang kukulay blue. Ito, yung taninim ko siya dito, dalawang tangkay. So tumaas lang siya, pero hindi siya masyadong nagdahon. Tapos yung dahon niya pinapamugaran ulit ng mga uod kasi nga ayun, binabahayan, tapos mangingitlog dito, tapos lilipat sa kabilang dahon. Ganun yung nangyayari kapag tag-ulan. Kaya mas maganda yung coleus kapag summer. So the perfect month for planting coleus is from January, February to March. So pag
Pag May, maganda siyang tingnan. May, June, July. So, magbubloom siya ng napakaganda. Katulad nung coleus dun sa ligilid ng kubo ko. So, itinanim ko dito sa bakuran ng nanay ko kasi wala na akong mataniman dun sa aking kubo. So, punong-puno na kasi dun. So, ayan. 45 days pa lang yan. Napakalaki na at tumaas. Ang problema lang, ang gusto na ni coleus ay mainit yung klima. Yung natatamaan siya ng araw ng tudong-tudo para gumanda siya ng ganun kaganda nung dating coleus ko dun sa gilid ng kubo. So yun. So yun mga kapromdi. So yun mga kapromdi, nakakuha na naman kayong idea kung paano ko pinopropagate yung coleus. Iba't ibang klaseng coleus. But the same lang din naman yung propagation nila. Ang the best na month para magtanim ng coleus ay January, February, March kasi gusto nila yung summer season. Maraming salamat sa inyong panonood at don't forget to subscribe sa my YouTube channel. Diyos mabalus po.